Ay araw ng Martes, ika-18 araw sa buwan po ng Hulyo 2017. At samahan niyo po muli ako sa isa't kalahating oras na atin pong pagbibigay ng mga public information, mga impormasyong makakatulong po sa ating kaaraw-araw na buhay mga partners sa lahat ng mga naghanap ng trabaho at sa iba pang mga programa ng ating pong mga ka-partner agencies mula sa iba't ibang mga GOs po natin. At sa lahat ng ating pong mga kababayan nakikinig po sa atin, good morning po sa inyo. Mga kaibigan, ako po ang iyong kapartner Benji Lagaso. At para sa lahat ng gusto makisama at maibahagi ang kanila pong mga comment at iba pang mga opinion, pwede nyo pong tawagan ating hotline sa 515-7986. Kaya 0917-531-1574. At tayo po ay live na napapanood din po sa Facebook, mga partners, sa ating Facebook page, DZRD Sunshine Radio. Para inyo pong mapanood ang ating pong live streaming via Facebook. I-search lang po ninyo ang DZRD Sunshine Radio para ito po inyo pong mapapanood. Sa lahat ng mga Facebook viewers natin sa buong sanlibutan, magandang araw po sa inyo. At dito sa ating mga tagapakinig sa buong Pangasinan, Santo siya Kabusan, it's kayo amin. Magandang araw po sa ating lahat mga kapartners, especially kay Kuya Jun Dumlao dyan sa may Santa Maria, Pangasinan, si Nanay Claring, at ang ating kaibigan dyan sa may bayan po ng Umingan. Okay, si Sir Boyet, at sa lahat ng tagapakinig po natin sa Umingan, Pangasinan. Magandang araw po sa inyo. Okay, tuloy-tuloy na po tayo mga partners sa atin pong mga pagbibigay ng mga public announcement. Partner Bulletin. Mga panawagan, mga anunsyong dapat malaman, mga oportunidad na kailangan matunghayan. Para sa ating mga public announcement, mga partners, hatid naman po sa atin ng ni Rosales Mayor Susan Casareno at Malasiki Mayor Noel Anthony Heslani. Narito na ang ilan sa atin pong mga panawagan at pag-anyaya sa lahat ng mga gusto pa rin makisali sa atin pong singing competition, the Bas Radio Shining Star of Battle of the Champions 2017 edition. Open pa rin ang audition po natin every Saturday, 1 to 4. Dito lamang po sa ating studio, Sunshine Radio, Dagupan. Ayan po sa araw po ng Sabado. At sa July 29, mga partners, ay ang atin pong final audition, grand audition and elimination. Magaganap po ito ng umaga po ng July 29 mula alas 10, mga partners. Simula na po tayo ng audition sa umaga at sa hapon po naman ang ating elimination round. So kukuha po tayo mula sa open category ng 5 contenders po natin. Yung top 5 ay atin pong kukunin para sa grand showdown po naman. Ganon din po sa ating kids category ay atin pong kukunin ang 5 rin sa atin pong ating mga top 5 mula doon sa ating pong mga magagaling na mga aawit po natin. Okay, ngayong araw ay makakasama po din po natin ang ating mga partners mula sa Department of Trade and Industry o DTI Pangasinan. Siyempre sa pangunguna pa rin ng ating pong Provincial Director, si Sir Peter Mangabata. Pero nasa atin mga partners ang ating pong very active natin mga DTI staff natin. Ang atin pong Chief Trade Industrial Development Specialist natin, si Madam Natalia Dalaten at si Madam Loresa. Okay? At magandang araw po Ma'am Natalia. Kumusta po kayo? Good morning po at welcome po sa ating programa muli na Kapartner ng Bayan sa ilalim po ng ating pong segment na Sunshine, serbisyo ko, serbisyo mo, ngayon! Okay, good morning Ma'am Natalia. Kumusta po ang DTI natin ngayon? Good morning po at yan po.
Good morning po at maraming salamat sa muli ninyong pag-imbita po sa amin dito sa inyong station at ganun din po sa lahat ng ating tagapakinig. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, at kasama din po natin si Madam Marjorie. Ano pong pangalan natin? Marjorie. Yes, hindi kasi Marjorie Loresca. Okay, magandang umaga po, Sir ma'am. Benji. In behalf of our Director Peter Umangabat, good morning po sa lahat ng nakikinig ng DZRD. Okay, alam po natin na ang DTI ay bahagi po sa ating ASEAN. Madam, pwede pong malaman ang update sa ating ASEAN 2017 na kayo po ay isa sa mga sa ating pong Committee on Business and Investment Promotion po natin. Hingi lang po kami ng update, Ma'am Natalia, sa ASEAN natin. Opo, Okay. yung pong pagsama po ng ating pong ahensya doon sa ASEAN MSME Summit po na ginanap noong Friday Opo. ay yun po, nakisama po yung ating mga micro, small and medium enterprises po dito sa Pangasinan at dito sa Pangasinan po ay nirepresent po ng ating presidente po ng Pangasinan Micro, Small and Medium Enterprises Development Council Chairman si Mr. Howard Howie Cham. Chua Cham po ang representative po ng ating mga MSMEs doon po sa ating ASEAN Integration Summit. Okay, at ito pong ma'am, ano po yung mga activities natin doon, ang mga tinatampok po nating mga sinusulong na mga programa when it comes to bilang bahagi pa rin ng ating ASEAN 2017? Ang isinisulong nating programa ay syempre po yung development ng ating micro, small and medium enterprises. So doon po ay tinalakay po kung ano-ano po yung mga activities na pwedeng makatulong upang yung ating mga micro, small and medium enterprises ay actively makapag-interact po dito sa ASEAN integration po natin. So tinalakay po doon kung ano-ano yung mga paghahanda, ano yung mga dapat gawin upang halimbawa, yung mga produkto at serbisyo ng mga MSMEs natin ay makapag-compete doon po sa mga kasama nating bansa dito sa ASEAN. At the same time po, doon po sa ASEAN Summit ay nagkaroon tayo ng tinatawag na Go Local display products po doon. Yung mga produkto po ng mga MSMEs na napili na qualify para po doon sa display and sale of Go Local products ay isinagawa din po doon sa summit. Okay, at alam po natin na ongoing pa rin itong activities po ng SMEs Week po natin. Ito ay nangyayari po sa Pasay City ngayon at naka-online po kasi tayo. Sa lahat ng mga naka-tune in sa Facebook po natin, pwede po kayong dumalo ngayon. Ongoing pa rin activities po sa may Pasay City mga partners at ngayong umaga ay isinasagawa itong packaging design development process, how to start a business, product development with design trends, and handicraft at enhancing people's skills. Mamayang hapon din po ay sasagawa itong food packaging trends, innovation and development, food safety, simple business plan preparation, visual merchandising, effective management skills at brand marketing para sa mga MSMEs po natin. Iyan, ngayong araw po ay ongoing yung activities o events ng DTI sa National Region po naman o NCR po natin. At ganoon din po bukas ay tuloy-tuloy yung activities po ng DTI bilang bahagi pa rin sa ASEAN 2017. Okay. At isa rin po na sa pabalita, ma'am, itong atin pong Mentor Me program. Yes, Pwede po. pong paki-discuss ito. Ano po itong kahalagahan o paano makakatulong yung ating programang Mentor Me program sa atin pong mga kababayan. Ma'am Ito pong Natalia. Kapatid Mentor Me program ay isa pong programa po ito kung saan ang ating mga micro, small and medium enterprises ay mini-mentor sila ng mga seasoned businessmen or kaya mga successful businessmen. So mayroon tayong sa Pangasinan po, we are already finished the
5 modules. Yes, At we will be having the 6 modules. Every Friday po ito na ginaganap. Nag-launch tayo nung June 20 at diniscuss po doon yung entrepreneurial mindsetting and values formation for entrepreneurs at saka marketing. Then, sinunod natin kaagad nung every Friday yung business model canvas, product development, human resource and organization management. Tapos sa Friday po ay isusunod natin yung operations management. So po ay mga 11 modules po ito na dapat tatapusin po ng isang MSME para makapag-graduate po sila. At doon po sa pagtatapos po nila na yon ay kailangan po makapag-present sila ng kanilang business plan. Yung may plano sila based doon sa mga napag-aralan nila, and then they will be continuously mentored. Mentor, ibig sabihin, tinuturuan. Opo, tinuturuan para sa po natin kaalaman ng sila. ating mga kababayan. Kaya nga po, selected lang sila sa Pangasinan po ay 27. Actually, marami tayo because ang required lang is 20. So, other provinces, 20 lang. But because of the wide coverage of the province of Pangasinan, may 44 municipalities and 4 cities po tayo, kaya hindi natin malilimit sa 20 kasi marami namang interesado na mga MSMEs na makasama po dito sa Mentor Me program. Actually po, hindi pa natatapos itong una nating Mentor Me program, ay may umaasa na may batch 2 at nagpapalista na po yung iba. Okay, ito pong sa regular nating ginagawa, madam, itong parang skills training or pagbibigay ng mga kaalaman sa mga ganitong kahit wala pa yung Mentor Me program. Ito po ba yung Mentor Me program ay regular program po natin sa DTI, ma'am? Itong Mentor Me program po ay kapatid Mentor Me program ay bago po ito. This year only. But before the kapatid Mentor Me program, mayroon po tayo yung SME Roving Academy. Ito yung mga trainings din po ito, skills upgrading, managerial trainings, technology upgrading, saka productivity trainings. Lahat po ito ay nasa SME Roving Academy po natin. Ito yung nagtuturo tayo sa iba't ibang parte dito sa Pangasinan para sa MSMEs upang sa ganon ay matulungan yung mga MSMEs natin na sila po ay mabigyan ng sapat na kaalaman kung paano po mapaunlad ang kanilang mga negosyo. Pero itong bagong Mentor Me program, ito po ba'y parehas din po doon or mas pinaganda pa itong Mentor Me program? Ang kagandahan po kasi ng Mentor Me program ay yung selected na mga MSMEs, pre-qualified MSMEs, sila po for 11 modules sila continuous silang mini-mentor. So ito yung kaibahan nito kasi konti lang sila, medyo natututukan. Ayan, parang natututukan sila at saka continuous yung learnings nila. So makikita natin hanggang sa taxation ay tuturuan sila, hanggang sa business law ay matuturuan sila. So may mga accounting and financial management. Ito po ay kasama doon sa package po nung itong Mentor Me program. Parang isang kurso na ito, madam. Opo, actually, sabi nila, it's like a one masteral degree on business administration, yung equivalent. Okay, so napakaganda kasi, so ito namang mga pinili po ninyo, yung mga pre-qualified na tinawag po ninyo, meron bang mga requirements sa kanila para sila ay makasali? Kasi sa dami ng mga MSMEs natin sa Pangasinan, actually, kung titingnan natin ang populasyon ng Pangasinan kumpara sa ibang mga provinces, yung 3 probinsya ay equal to 1 province ng Pangasinan. Tama po. So napakaluwang kasi po yung Pangasinan. So paano po ninyo kumbaga sinasala muna yung mga kailangang maturuan po, madam? Ang may mga qualifications po tayo na sinet para po ma-qualify po sila. So, una po, they are registered with DTI. May mayor's permit sila. Tapos, nagbabayad sila ng tax sa BIR. Okay. And then, pang-apat po, mayroon silang produkto o serbisyo na ino-offer. Gumagawa sila, manufacturer, processor, or service provider po sila, and then at the same time po sila po ay willing to undergo the 11 modules, at saka the same time po
ma-check din namin na sila po ay natulungan na rin ng DTI in the past and they have already the track record with us na talagang yung SME na to, MSME na to ay kailangan niya ng tulong, mayroon potential na talagang mag-expand or lumago. So, yun po yung mga tinitignan po natin in screening our qualified MSMEs. How about educational attainment ng is it yung owner po ba, yung more personal ang uma-attend po sa atin pong dito sa ating pong mentor me program? It's the owner po. It's the owner talaga. Opo. So hindi po pwedeng yung kanyang staff. Opo. Hindi po pwede. Kasi yung decision making is on the owner, kaya dapat yung owner po. How about yung kanyang educational attainment? Mayroon bang requirement, madam? Either ito'y kahit high school graduate lang yung owner. Di ba mayroon mga ganyan mga MSMEs natin dahil nga sa kulang yung kanyang ay still meron siyang lumalagong negosyo. Opo. Wala pong educational attainment requirement po tayo. Alam natin na kahit na po medyo may mababang pinag-aralan ay basta't nakakaunawa. Nakakaunawa. Opo, tama yun. Alam niya kasi, magbasa, magsulat, nakakaintindi, at English, okay. English, Tagalog, hindi naman lahat po English. Basta willing to learn. Ayun ang pinaka-importante. He or she is teachable, kumbaga. Trainable and teachable. Yung lalo na sa computer, di ba, madam? Opo, kasi kailangan na rin po tayong meron bang kurso diyan sa paggamit ng computer? Actually wala naman po dito, but they are required kasi na once na nag-join sila dito, dapat mayroon silang sariling laptop para sa ganun po. Doon sa dulo po kasi nito ay business improvement plan presentation. So they have to present their business plan for critiquing. Ikikritik yan ng mga iimbitahan natin na mga successful businessmen kung talagang yung kanilang plano para sa kanilang negosyo ay acceptable ba or nasa tamang direksyon. So yun po ang isa sa kanilang mga yung kanilang requirement for graduation. Before they will be declared graduate of the course under the Mentor Me program, dapat makapag-present sila ng isang business plan. Ayan. Okay, so yan ang importante. At least ito'y makatulong naman sa kanilang negosyo, itong business plan dahil ito'y kanilang isasagawa. Tama po ba? Itong mga gagawin nilang business plan. At imo-monitor natin yan kung talagang yung business plan na ginawa nila ay sinusunod nila or talagang ina-apply nila sa kanilang negosyo. Kumbaga, yung gagawin po nila ay talagang attainable. Yes. Yung gagawin po nila kasi hindi naman sila maggawa na hindi nila kayang gawin. Tama po. Okay. So, after po ng kanilang graduation, ma'am, syempre, sa monitoring po ninyo, paano po ninyo i-check ito? From time to time po ba, kailangan sila mag-report? Mayroon tayong regular monitoring sa mga MSMEs na nag-undergo ng Kapatid Mentor Me. Definitely, mayroon po tayong template na isasubmit nila kung syempre yung bottom lines ng business, kung ano ba, nakapag-employ ba sila ng panibagong empleyado, tumaas ba yung kanilang sales or income, nakapag-expand ba sila ng kanilang operations, something like that po, or kaya naka-establish sila, naka-open sila ng panibagong market outlet nila, nakapagtinda na ba sila sa mga institutional buyers, mga ganun po yung mga measurement ng ating success kung talagang sila po ay sumunod doon sa kanilang business plan. Okay. Doon naman sa nagtatanong, ma'am, kasi nasabi nyo kanina may nagtatanong ng pang batch 2. Meron po ba kayong pinaplano na gagawin, kumbaga, next edition po ng Mentor Me program? Ano po yung plano po ng DTI, ma'am? Nasabi po kasi ni nagdi-demand. Assistant Secretary po namin na the batch 2, Kapatid Mentor Me, depends on the success of the batch 1. Kaya ini-encourage natin yung mga batch 1 na talagang galingan nila, pagbutihin, pagporsigihan ang pag-aaral. Kasi po, kawawan naman yung mga nagpapalista na nga Tama. Nagpapalista na para sa batch 2. So, we are looking forward po na sana po ay magkaroon pa ng pondo para sa batch 2 at the same time po ay mabigyan po ito ng pansin upang mas marami pa tayong MSMEs na talagang matutulungan.
Pero besides sa itong Mentor Me program sa Roving Academy po natin, Madam, ano po yung mga regular nating ginagawa doon? Papaano isinasagawa o papaano binubuo nyo po ba? Meron ba kayong minimum number of trainees natin para doon sa Roving Academy natin? Sa SME Roving Academy natin, usually yan mga 35 to 50 yung ating participants, depende po sa anong klaseng training po yan. Okay. Actually po, magandang proseso po ito kasi yung sa SME Roving Academy natin, from food to non-food sector, may kanya-kanya tayong mga kailangang mga trainings. Kalimbawa sa food po, nagtitraining tayo on current good manufacturing practices at saka yung sanitation and standard operating procedures para sa food sector, yung labeling, at the same time yun pong kanilang FDA requirements para makakuha sila ng license to operate. So alam niyo po ngayon na hindi na tayo makakapasok sa mga supermarkets if we do not have the license FDA. to operate from Tama. FDA. At the same time po, ito yung parang pinaka-basic requirement upang ang produkto natin na pagkain ay makakalabas ng bansa. Okay. So, yun po. Mga sa non-food naman, mga services at saka kailangan din natin yung mga trainings katulad po noon sa non-food, yung product designs naman, yung mga color trends, yung mga designs na patok ngayon sa merkado, ano yung mga color trends na kailangang i-improve, at mga iba't ibang mga seminars and trainings, yung skills upgrading, for example, yung paghahabi halimbawa para sa paggawa ng bags out of buho. Siyempre, kailangan natin ng mga yung improvement ng skills ng mga workers natin, workers ng mga MSMEs na to. So, tinutulungan natin po sila na ma-improve yung kanilang craft in order for them to compete with our counterparts from the ASEAN integration po. Okay, paano ito maitatag, Madam, ma-establish yung ganitong, for example, may isang grupo po ba yung kailangang mag-request po sa inyo, or papaano po yung proseso ng pagbibigay po niyo ng training? Is it by request or papaano po ang sistema, Ma'am Natalia? Ang na po natin, ang sistema natin sa SME Roving Academy, so last year nag-conduct tayo specifically for our SSF beneficiaries. Ano po yung SSF? Yung mga shared service facilities po natin, yung mga beneficiaryo nun, sila yung priority. Although we welcome other MSMEs na hindi naman SSF beneficiaries. Sa ngayon naman, this year, fino-focus naman natin ngayon sa mga industry clusters na pinupush po natin ngayon. So, halimbawa, yun sa food processing, may bago tayong pinupush ngayon, coffee and cacao, Ayan, okay. e-bamboo, yan po yung mga pinupush natin na industry clusters, mga fruits and nuts, yung mga processed na fruits and nuts. At syempre, hindi nawawala dyan yung sa bangus industry cluster po natin na kilalang kilala ang ating probinsya. So, yun po yung ating pinupush na industry clusters, but we are not limiting our ESMERA trainings to these industry clusters. They are only being given priority yung sector na to, but we are opening other trainings. In fact, aside from the SME Roving Academy trainings natin, mayroon pa tayong mga trainings under the negosyo centers. So, kung may negosyo center po sa inyong lugar, makipag-coordinate po kayo. Mayroon po silang mga trainings na ginaganap. Yung how to start a business, entrepreneurship, product costing and pricing, effective selling and marketing technique. Yun po, mga sample trainings po yan. Yung promotion of green economic development para sa MSMEs, saka yung Bambi Law. Yan po ay dinidiscuss yan, ginagawang seminars sa mga pati po ba bookkeeping, accounting, Ma'am? Meron din po meron po tayong mga modules po na gayon, yung simple bookkeeping and recording, then may mga topics pa na accounting for non-accountants. Okay, so yan, yung tanong ko, Ma'am, paano makabuo? Is it, ilan po ba, ano yung gagawin po ng mga grupo na ito? By request po ba, or pupunta lang po sila doon? Meron bang minimum numbers ng training para ma-start yung ganong training, Ma'am?
We would welcome po yung mayroon silang sulat. Okay. Kasi po minsan gumagawa kami ng mga training needs analysis. Okay. Pero kung mayroong isang grupo na interesado at mayroon silang sulat, syempre ini-evaluate natin yan, and if they qualify or talagang interesado sila, talagang gagawa natin ng paraan upang magkaroon tayo ng training. Okay, so yan ang about sa atin pong mga skills training. Hindi lang po yung mga taga-test lang nagbibigay ng skills training. Meron din po sa DTI pala makapartner regarding po sa atin pong mga negosyo. Okay, at bago natin pag-usapan yung mga presyo, last lang po itong P3 po natin, pundo sa pagbabago at pag-asenso, ma'am. Sino pong pwede magtalakay? Kayo rin po, Ma'am Natalia. Kasama natin ang pag-unlad. Ito po yung tagline po ng P3. Ano po itong P3, ma'am? Ito pong P3 po or pondo para sa pagbabago at pag-asenso ay Yes. isang financing program ng ating Pangulo. Pinaka-purpose po nito ay upang maging accessible ang financing assistance para sa mga maliliit na negosyante. Actually, in layman's term, sabi po ng ating Pangulo para makaiwas sa 5-6. Ayan, Yan. okay. Yan po yung sa P3 program po natin. Itong pong P3 program na to ay nag-a-identify po ang DTI sa pamamagitan po ng Small Business Corporation. Ito yung parang financial arm of DTI, Opo. SB Corporation. Nag-a-accredit po tayo ng mga qualified na mga conduits natin, yung kapartner natin sa pagpapatupad ng programang ito. Bakit po? Kasi ang DTI, wala po kaming kakayahan na directly magpahiram sa mga individual borrowers. Dahil hindi naman kayo financial institution. Yes, at the Tama. same time po, kulang po tayo sa tao. Okay, Kasi kung okay. every municipality, wala po tayo niyan. So, ginagawa natin ngayon, nag-a-accredit po tayo ng mga associations, cooperatives na mayroon pong lending program upang yung pondo po idaan po sa kanila at sila po ang magpapahiram sa mga individual borrowers po natin. Although there are conduits that are accredited nationally, katulad po halimbawa nung Radio Wealth Finance Corporation, Radio Cebuana, Lolier, yan po mga TSPI, ito po yung mga accredited nationally. But we are not limiting our effort doon sa nationally accredited mga conduits. We are also in the process of accrediting our local conduits dito sa province. So, yung mga cooperatives po, wini-welcome po namin na mag-suggest sila sa opisina upang i-submit yung kanilang mga requirements. Pag nakita natin na qualified sila, doon po idadaan yung pondo para maipahirap po sa mga maliliit na negosyante po natin sa inyong Kasama bayan. yung mga credit cooperatives. Tama. Opo, Okay. opo. Kasi marami tayong last month ay meron tayong nakapanayam ng mga grupo ng mga magsasaka at mga kababaihan dito sa may banda po ng Mapandan at Malasiki. Meron silang credit cooperative. So pwede silang Mag-apply. ma-accredit sa DTI Opo. para yung pundo ng DTI, ito po ba'y ipinapahiram din po ng gobyerno, ma'am? Or papaano po yung sistema dito? Ang sistema po nito, this is a 1 billion program Okay. para sa mga MSMEs. Ang kwan po dyan ay ipapahiram po ng SB Corporation to accredited conduits Okay. at 2% per annum. So napakababa po. 2% per annum from SB Corporation ng DTI to conduits. Yung conduits naman, ipapahiram po niya ito sa mga individual borrowers at maximum of 2.5% per month. Okay. Ang kagandahan lang po nito, without collateral, at the same time po less paper requirements. So ang kwan po natin, ang minimum na makukuha ng individual borrower ay 5,000 and a maximum of 150,000 pesos. At yung mga requirements po ay business name registration saka mayor's permit. So yun po yung, at saka yung proof of residence. Yan po, yung kanilang mga necessary requirements. So, yan po yung ating pang-inganyo po sa ating mga conduits na kikita naman po sila
sa matter of makita kasi- natin yung proseso ng kanilang pagpapautang at saka yung kung how they run the lending program ng kanilang grupo. So, ibig sabihin, kung meron pong interesadong mga negosyante po ngayon, na maliliit na negosyante, kasi karaniwan yung mga ambulant vendors natin, ayan ang nakikita po natin sa mga palengke kasi, nakikita natin yung mga dumadaan ng mga kababayan po nating Bombay dyan, ganito. So, yun po yung, sila pwedeng lumapit sa mga accredited na mga lend o mga financial institutions po natin, ma'am. Sino-sino yung pwedeng, dito sa Pangasinan or Dagupan, ma'am, sino po yung mga accredited na po ninyo na pwede na pong makakuan dito sa P3 po natin? So as of now po ay wala pang nailalabas na accredited Okay. dito sa Pangasinan, although we have already submitted 2 yung naisubmit na natin na mga cooperatives na qualified po doon sa P3 program as conduits. Yung mga nationally accredited na conduits naman po ay nung nagtanong po tayo sa kanilang mga branches dito ay they're still waiting for the guidelines. Pero Opo. But, accredited na sila. Accredited na po sila. Kagaya na po, po, ano ma'am, TSPI, sabi niyo po TSPI, kanina. Regio Wealth Finance Corporation, yun po. Cebuana. Cebuana, opo. Okay. So, ibig sabihin, pwede na pong lumapit yung ating mga kababayan para humiram sa Cebuana, pwede? Sa ngayon po Papaano? ay wala pa silang guidelines. Wala Yun pang po. guidelines. So, Opo. hinihintay pa. Okay. Opo. Okay, at sana sa lalong madaling panahon dahil ito rin po yung ang hinihintay na ating mga kababayan. Tama. Alam ko marami diyan na sa bawat pagkakataon ay kasi kumakagat po sila doon sa mga every time kasi kailangan nila ng pundo pang lalo sa mga buy and sell na mga kuan natin na mga ambulant vendors natin, sila po yung mga talagang nangangailangan ng capital para sila ay makapag-boost through sa kanila pong negosyo. Actually, pang Yeah. ini-encourage natin talaga mga market vendors association sana. Yeah. Kasi yun po yung sa maliliit talaga. Kung mayroon pong mga market vendors association or cooperative po na may lending program po kayo, yun po yung pinaka gusto namin kasi talagang nandoon sila direct sa market. Tama po. Kagaya po ng mga nagtitinda ng mga fish street foods natin. Ayun po. Minsan nakikita kasi natin, napapansin, lumalapit yung mga natin, mga kababayan po natin, mga Bombay. So ibig sabihin sila ay humihiram sa kanila. So yun po yung proof na marami sa atin yung mga talagang nangangailangan nitong programa na ito. Tama Okay, po. tama po. Okay, maya-maya naman po na mga ka-partner ay atin pong alamin ang mga prevailing price po natin, mga SRP sa ngayon. Tumaas po ba? Maya-maya yan. Magbabalik po ang ka-partner ng bayan makalipas po ang ilang mga paalala. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP, ay muli pong nag-iimbita sa lahat na makibahagi sa sabayang pagtatanim ng puno sa buong Pilipinas. The KBP Oplan Broadcast Wing. KBP Oplan Broadcast Wing, a yearly nationwide simultaneous tree planting activity. Dito po sa Pangasinan, ang tree planting activity ay isasagawa sa Barangay Gesang at Barangay Landas, Mangaldan, alas 6 ng umaga, July 29, Sabado. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa istasyon ng radyo at TV na kasapi sa KBP Pangasinan Chapter. KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oplan Broadcast Wing, July 29, alas 6 ng umaga, Sabado, sa Barangay Gesang at Barangay Landas, Mangaldan, Pangasinan. KBP, kasama ng bawat Pilipino. Mula National Capital Region, Luzon, This is my last night with you. Visayas, can you hold me in the street? Or can I kiss you on the dance floor? At Mindanao,
Mindanao. Sunshine Radio. Nationwide search is on. The thrill is back. Ang mas pinalawak. At mas pinatinding singing competition sa radyo. Who will be the next singing sensation ng ating henerasyon? Tulad ni Lea Salonga, Charisse Pempenko, Martin Rivera, Eric Santos, at Sarah Geronimo. paano ba talaga masasabing ikaw ay isang tunay na shining star? Dahil ikaw ba ay kinikilalang idolo at may inaalaga ang titulo? Masasagot ang lahat ng yan sa Sunshine Radio Radyoke Shining Star Battle of the Champions Edition Year 10 Singing Competition. If you are 8 to 35 years old, may titulo na sa kantahan and you think you got what it takes to be the next singing star, ngayon na ang inyong pagkakataong makipagtagisa ng galing upang mapatunayan ang taglay mong galing sa pag-awit. Kids category 8 to 12 years old and open category 13 to 35 years old. For Dagupan auditions and screening schedule every Saturday from June 3 to 24 at 1 to 4 p.m. at DZRD 981 Sunshine Radio Studio, Katakdang Road, Dagupan City. The grand elimination and final showdown on July 28. For more info, please contact Roger at 0906-255-4324, Jovi at 0935-268-3227, and at 0998-571-8957. Laging handa sa anumang sakuna. We Shine 981. Hoy, kapartner ka. Mga ilang paraan upang maiwasan ang pagbaha, tumulong sa paglinis ng kapaligiran. Huwag magtapon ng basura sa kanal, embornal, estero at ibang daluyan ng tubig. Ugaliing magtanim ng puno sa kabundukan at tabing dagat upang makatulong sa lupa sa kanyang kakayahang sumipsip ng tubig. Basta may kalaman, we shine. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ni Engineer Manuel Wong, ang TESDA Director ng Pangasinan. Exceed your limit. Come and discover Balungao Hilltop Adventure. Experience and be amazed on the curing power of Mount Balungao's natural hot spring. Feel the thrill and excitement of riding the longest zip line of the north. Test your stamina and feel nature while hiking at Balungao Hilltop Adventure. Enjoy bouncing and jumping on the bungee trampoline and take a wild ride and hone your off-road at V-Driving. Balungao Town Mayor Philip Peralta would like to invite you. Ako po si Mayor Philip Peralta ng bayan ng Balungao dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng bumisita at patuloy na tumatangkilik na bumabalik dito sa aming bayan upang makita at maranasan ang kakaibang adventure ng aming Balungao Hilltop Adventure dito sa aming bayan. Kasalukuyan po nga nagdadagdag ang LGU ng mga bagong adventure para naman masulit ang pagbisita ng ating mga local tourists sa aming bayan. Inaanyayahan ko po ang lahat para bumisita sa aming bayan at kung gaano po kainit ang aming Balungao Hot Spring ay ganoon din po kainit ang aming pagtangkap sa aming mga bisita. Tara na at saksihan ang ganda at kakaibang experience ng Balungao Hilltop Adventure. Discover a real adventure only at Balungao Hilltop Adventure. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Nagbabalik ang mga kapartner ng bayan. Sunshine, serbisyo ko, serbisyo mo. Ngayon! Okay, ang oras na po natin napakabilis makapartners, alas 10:50 na po ng umaga. Oras na hatid naman po sa atin ng City Central Department Store. Matatagpuan sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City.
At sa araw na ito ay makakasama pa rin natin ang ating pong kapartner mula sa DTI Pangasinan. Sa ngalan po ni ang ating Provincial Director, Sir Peter Mangabat. At narito po sa atin si Madam Natalia Dalate na si Ma'am Marjorie Loresco. Yan. At least alam ko na yung pangalan ni Ma'am Marjorie. Every time nakakasama po natin. Pero sa dami ng mga guests natin every day, mga partners, ay marami tayong guest. Okay? At ngayon po alamin po natin ano ba ang bago. Meron bang pagbabago sa presyo ngayon ng ating mga basic commodities? Yung ating monitoring, Madam, at makamusta ko na rin po yung ating pong e-presyo. How itong development, meron bang pagbabago po doon or nagagamit na po ba ng ating mga netizens ang ating e-presyo po natin, Ma'am Marjorie? So yung DTI e-presyo po ay makikita po ng ating mga mamimili kung ano po yung parang suggested retail price ng mga basic and prime commodities. Naglabas po ang ating manufacturer ng as of July 1, 2017. Okay. So nandun po yung suggested retail price. Pero ang sabi namin, iba po ang presyo ng malls at saka wet market. So kasi yung mga retailers ay bibili po dun sa mga big suppliers po natin. So doon sa makikita nila sa e-presyo namin, meron po doon ng suggested retail price, prevailing prices, and lowest prices. So doon po nila makikita. Hindi pa namin nagawa yung system na ma-access din ng mga retailers yung mailagay nila po kung ano yung presyo rin nila. Kasi ang gusto ng e-presyo kasi mamimili po yung consumer kung saan siya mag-grocery. Okay, so parang competition na rin yon, pero siyempre nakikita nila. So may mga retailers kami na kini-check din yung supplier, baka masyadong mataas naman ibigay sa kanya. So itong i-presyo ay tulong din sa retailers para ma-counter-check kung mataas naman yung presyo binibigyan ng supplier. Lalo na sa mga buy and sell, yan ang importante sa... So awareness din ng mga retailers yon. So aside from the pagpa-price monitoring namin, meron din kaming program to empower the retailers. Kasi retailers, part po sila ng MSMEs. Tama po. So more on trading. So si Nats kanina, more on manufacturing. So ang ginagawa namin, ini-empower namin sila na malaman kung ano yung mga batas na dapat na i-follow nila. So last June 22, nagkaroon po kami ng store operations. 105 po yung retailers namin. Nalaman po nila kung paano nila i-improve ang kanilang operations. Kasi hindi maiwasan na magbabayad po sila ng mga requirements ng government. Pero naipakita po dun yung pag-minimize ng cost. So, itinuro po ng aming resource speaker yon ang modern approaches to improve store operation naka-align po sa international trading. Kaya ngayon yung role ng DTI is to uplift or upgrade the retailers in order to compete with the ASEAN. So, yun po yun. So, number 1, kailangan malinis ang kanilang store. Tama, yan ang una. Di ba? Kasi how will you improve your product quality, di ba? Okay. So, number 2, kailangan pakinggan nila yung ibinibigay na presyo ng supplier. Kasi, alam niyo po ang mga consumer, marunong po sila mag-canvas. Kasi yun po yung right to information nila. Hindi kami namamalingke. So, kailangan po yun. So, kailangan competitive yung pricing. Tapos, pangatlo, yung emphasize namin po doon is consumer service or customer service. So, hindi po lang pagkatapos na bentahan yung tao, pababayaan mo na siya. Merong karapatan ng consumer na magreklamo pag nagbenta po kayo ng defective items. Okay. So, yun po yung isang programa ng DTI. We are helping them how to resolve their own complaints. Kasi ang ginagawa namin, sabi namin, the best advertisement for a retailer is a satisfied consumer. Kasi dyan, by word of mouth, na ipopromote sila. So, yun yung modern approaches to improve your store operation. Huwag niyong pababayaan na hindi po matulungan yung inyong customer. Ang sabi namin, hindi lang one deal ang transaction sa isang consumer. It should be repetitive. Okay, in order to survive the environment. Kasi kung magagawa nila yun ang magiging suki na tinatawag.
So sinasuggest namin sa kanila na hindi lang mga sales representative or sales person ang meron sila sa operations. Meron din silang customer or warranty officers. Customer service officer. Para after sales, yan po ang hahawak kung may reklamo po yon. Kasi sa Consumer Act, meron pong remedies ang ating consumer. 3 po siya. Repair within the 30 days, or kung hindi po marirepair ng supplier or manufacturer, mabibigyan po siya ng option. It's either to replace or to refund. Okay. So yun po yung nandun sa ano. So sabi namin, the best advertisement is consumer protection. Consumer satisfaction din. Okay. Tapos yung this July naman, July 19, we will be empowering all the flat glass retailers. Flat glass, ano po yun, ma'am? Yun yung mga nagagawa ng aluminum, ng door, mga ganon. Gagawa sa kotse. So, tinuturuan namin sila ngayon kasi maraming papasok na mga flat glass from the other countries. Kagaya dito sa Pangasinan, ma'am. Kasi ASEAN na po yan eh. So, free flow of goods. So, dapat malaman po nila kung ano yung certified at saka uncertified product. Kasi meron po kami ituturo sa kanila kung paano malaman kung fake yan o hindi. Fake yung material ba, ma'am? Or possible yun. Okay. Kasi sasabihin niya na ganito ang standard, ganito yung label niya, pero hindi naman pala siya tunay. So, ituturo po sa kanila yung mga dimensions, ano po yung itsura ng flat glass na yan, no? So, yun po yung kasama namin yung industry, yung flat glass industry of the Philippines. So, napakaraming sektor andyan yung mga... diba? Marami po yun. Kasi kailangan yung sabi nga natin, kahit na retailer ka or trading ka, may obligasyon ka para makumply mo yung nasa batas. So, isang kwan pa rin yun na may programa rin kami na hindi lang yung hinuhuli kayo o minomonitor. Meron kami yung voluntary yung sealing, ibabagwis ka namin. So, ano yung bagwis? So, pinapatunay namin sa consumer na ikaw ay nagtitinda ng produktong may quality at saka reasonable price. Regarding po sa bagwis, ma'am, actually, marami na akong nakikita sa mga establishment, special malalaki, na meron silang bagwis seal. Oo. Okay. So, isa sa mga consumer-friendly yon. So, may mechanism po sila, may procedure and policy to handle complaints. Kasi isa sa mga requirements yun. So, ano po yung notion po doon kung meron kang bagwis seal, ma'am? Ano po yung pwedeng impact sa mga consumers natin? Ang nakalagay po kasi doon, ito ay isang batayan ng paggawad ng DTI Bagwis Award is sumusunod sa mga regulasyon ng pinapatupad ng gobyerno. So, may mayor's permit, SSS, registration, payments, BIR, ganon. So, wala po siyang kaso sa DOL. So, yun po yun. So, meron pong mga documents na sinasubmit po nila sa amin. So, ibig sabihin, kung ang consumer, mas kumpiyansya siya doon sa establishment na yan, kung nakikita niyang, ito, may bagwis seal ito. Mas maganda dito. Kasi nag-i-issue siya ng resibo kasi nakaregister siya sa BIR. So, protected ka. Okay. Kung in case man defective yung item mo, mayroon kang dala-dalang resibo. So, yun ang mas magandang tingnan ng ating consumers din na at least piliin natin yung may ganong seal para at least mas masiguro natin yung serbisyo nila, yung produkto nila, mas quality. Kasi ito mang nabigyan ng bagwis seal, paano nyo minomonitor na patuloy pa rin, comply pa rin sila doon sa sinet ng DTI, ma'am? Meron kaming monitoring kasi every quarter they have to submit the number of complaints they have acted, ilang araw nilang na-resolve. Tapos ang ginagawa nila, for example, may complainant siya doon sa harap niya, tatawag siya, ma'am, ano hong pinaka-best na remedy na ibibigay ko? So ang role namin sila, advocator sila ng consumer protection. So parang ang role namin, consultancy na lang DTI, hindi na taga-resolve ng problema, kundi sila. Sila na. So for example, yung isang client namin kahapon ata, sabi niya, ma'am, kasi yung binili niya, hindi dumating. So, nagre-request po siya na bayaran ko lahat yung bayad ng hinarkilan niyang sasakyan. Sabi naman namin, ano bang usapin ninyo? Pick up ba o delivered? Ang siguro pinakamaganda, bayaran mo yung pamasahe niya pabalik. Kasi hindi mo siya binigyan ng abiso. Diba? Okay. So, it's still, naging friendly pa rin yung binigyan niyang remedy. Kasi ang problema niya, hindi siya
tumupad sa usapan nila na Ayun. pag-deliver. Okay, tama. So, fault niya. So, he has to compensate whatever cost ng consumer. So, dapat pag magbigay ng mga ganong establishment, magbigay siya ng kumbaga parang reservation, kumbaga, na kung hindi, ma'am, kung hindi namin may deliver ngayon, ma'am, pwede ba bukas? Pwede bang ganon? Oo. Para at least, yung usapan nila, meron pong extension doon sa kagaya niya na sinabi mo hindi na i-deliver ngayon, yun ang usapan. Pero kung sinabi ng establishment, ma'am, kasi baka matraffic o anong mangyari sa daan, baka ma'am, ngayon o hanggang ganitong araw para at least may extension. Kung okay sa bumibili. Oo. Hindi, ang sinasabi na, it's just a text away. Okay. So, kung hindi po kayo, sabi nga namin, hindi naman maiwasang may problema. Siguro, na-delay po yung pag-deliver from Manila. Okay. So, bigyan ng abiso po yung ating consumer. Kasi sabi nga nila, they have the right for information. Tama po. Yun So, po dapat yun. kung gano'n mangyayari sa mga establishment, kung medyo na-delay, i-text na agad yung kliyente. Opo. Kaya para nga necessary malaman. po, pag nagkaroon po kayo ng interaction, get yung mga cellphone number, yung telephone number po nila. Para mas madali pong mabigyan ng information para makapag-decide ng tama po yung ating consumer. Para kung gusto pa niyang kunin o hindi na, at least doon mismo agad ay meron na tayong action. Okay. Okay, at regarding po sa mga prices ng commodities, ma'am, sa monitoring po ninyo, may tumaas ba na ating mga presyo ngayon, especially sa mga pagkain, mga groceries? Nakita namin po yun, stable naman po yung stable price. Pa hanggang ngayon. So, nakita namin na within the SRP naman po yun. Kasi pag nagkaroon po siya ng mas mataas sa SRP, binibigyan namin ng show cause order. So, ang gagawin po ng retailer, i-check niya sa kanyang supplier. Yun nga yung sinasabi nating check and balance. Check and balance. Oo. Okay. So, sabi namin, taas ng presyo mo. Pakicheck mo yung supplier mo. So, magsasabit ngayon si supplier. Bakit ang taas? Ito yung monitor ng DTI. So, yun po yung gamit po ng mga presyo, yung monitor, bakit din namin kayo binibisita. It's also help to the retailers na maging aware po rin sila na mataas yung presyo ng supplier. Natural, sa isang negosyante, kailangan may tubo, di ba? Tama po. So, pero meron tayong sinasabing reasonable profits. Para naman, okay nga, ang taas nga ng tubo mo, pero hindi wala nang bumibili sa'yo. Di ba? Sayang ka naman mag-business walang tubo, di ba? So, hindi po yung one-time deal. So, sinasabi namin, you have to compete yung sa retailers. So, yun po yung ginagawa namin na ini-invite namin lahat ng mga retailers na magkaroon ng bagwis. Kasi yan na po yung recognized ASEAN. Tama po. So, meron kaming isang supplier, one time tinanong niya, ma'am, magbibigay po kami ng product sa isang retailer sa Pangasinan. Bagwis ho ba siya? Tinanong niya, sabi niya, may mga complaint ho ba siya na hindi na-resolve? So, parang basis na po nila na ma-evaluate po yung capability ng retailer to handle their product. So, kayo po yung tinatawagan pala bago sila magbigay din ng kanilang produkto. Yun po yun. Parang it's one way of validating ano po yung klase ng retailer yan. Pro-con ba siya? Pro-consumer? Ganon. So, meron ding mga franchisor na tinatanong kung meron na po silang bagwis. So, requirement po sa kanila. Bago sila magkaroon ng renewal ng franchise nila, kailangan nag-undergo sila ng training sa DTI. So, may isa kaming establishment na ganyan. Every year, binibigyan po namin sila ng parang empowerment seminar para mas ma-improve nila yung kanilang dealings. Sa pag-apply po ng bagwis, ma'am, ito ba ay ina-applyan or papaano ito na-acquire itong bagwis na ito? Ang ginagawa namin, nag-identify kami kasi may initial na kami kasi nabisita na kita. Opo. So may mga monitoring na kami sa'yo. So ina-identify ka namin na one of our nominees for 2017. Then you will submit the necessary documents and we will validate and verify. So kayo po yung nag-identify, hindi po sila yung nag-a-apply. Oo. Okay. Akala ko ina-applyan din kasi yan para pag nag-operate na kami, meron kang mayor's permit, okay na. Meron kang BIR. So, part na po ng monitoring namin. Pero pwede rin naman sila mag-apply. Okay. Para at least matutukan nyo rin pong sila kung nakaka-comply na ba sila. Kagaya ni Natalie sa mentoring, na-identify nila kasi may track record po sila. Okay. So, yun po yung So,
ito ibig sabihin yung mga MSMEs natin na naka-undergo ngayon sa programa na yan, pwede nyo na ba silang kumbaga ma-assess sila kung sila ba ay pwede nang maging nominee sa Bagwis po, ma'am? Oo. Yeah, okay. Meron kaming isa manufacturer nila, tinulungan namin kasi usually ang mga SMEs naman very non-formal yung kanilang operation. So tinulungan namin siyang mag-register ng BIR, SSS para magkaroon siya ng OR. Okay. So yun po yun, nabigyan po siya last year. Pero it took them 3 years. Kasi ang mga maliliit na establishment kasi basta may in and out ng pera. So hindi na nila tinitignan kung ano yung magiging track record nila. Yes, ma'am. Kasi pag may track record ka, parang saleable ka naman. Okay. Doon naman sa mga cooperative, ma'am, na nag-ooperate, meron silang mga kasi sa cooperative may mga sari-sari store sila, mga paninda pwede po dyan. Pwede rin silang mabigyan ng Bagwis kung sila'y makakaano. Meron kaming po siya na special program. Ito po yung Consumer Organization Accreditation. So hindi po final yung draft ng programa, pero parang sa draft po nila, may incentive po yung consumer organization na ma-accredit. Kasi hindi lang po naman retailers or SMEs ang pwedeng maging advocator ng consumer protection. Hindi lang gobyerno. Meron po yung cooperative. So ina-accredit po namin under our department order na DAO2, tawag namin yung DAO2 series of 26 ata yun, na i-accredit po sila, mabibigyan po sila ng special fund for consumer protection program. Okay, so napakaganda itong at least bawat sektor ay natututukan nyo, ma'am. Okay, at so stable po yung ating prices, walang pagbabago sa mga delata, iba pa, mga hardware natin, ma'am. Kumusta? Tapos ongoing po yung aming pag-resolve ng mga complaint. Kaya lang ang nangyayari po kasi ang mga consumer kasi kuminsan medyo hindi po madaling ma-resolve ang complaint nila kasi siyempre nagagalit, gano'n, di ba? Nag-change po ng behavior nila. Pero sabi nga nila, sabi ng batas kasi na we have to complain, sabi niya doon, courteously, clearly explain your side. Kasi wag natin pagalitan naman yung sales lady. Wag natin pagalitan kasi hindi naman natin kasalanan yun. No? So it's the manufacturer. Sabi ng batas kasi, pag retailer ang nagbibenta ng produkto, i-enforce pa nyo yung warranty sa retailer and manufacturer. Hindi po kaagad si retailer ang magbibigay ng remedy unless merong special na terms and conditions siya sa kanyang supplier. Pero kung hindi po ganon, the retailer will enforce the warranty within 30 days to its manufacturer and retailers. And he has to correct the non-conformance. So dumadaan po sa service center, repair center na accredited po ng manufacturer. Okay. Sa ngayon, ma'am, ano po yung pinakamaraming complaints natin? Yan, cellphone. Cellphone. Oo. At tapos sinasabi po namin sa consumer, pag may warranty po siya at within 1 year, wag gagalawin yung unit, wag ipapagalaw kung sino man. Pumunta po kayo sa service center. May mga tao kasi na, for example, ang cellphone niya is brand A. Magpapa-service siya sa brand B. Na hindi. So, nasira na po yung limited warranty na yon. Sabi niya kasi doon sa only authorized service center should touch the unit. Kaya yon, ang problema na noon magiging void warranty. Hindi, wala nang kumbaga, wala nang visa. Tapos hindi lahat po ng mga defect ng ating mga units, mga cellphone ay inaalaw ng batas. Sabi niya doon, if the owner misuse the product, warranty is not enforceable. Okay. So, nahulog mo, ganun. So, pwede siyang ma-repair ng service center, pero may cost na siya. Magbayad na siya. Oo. Dahil nga sa kanya din kasalanan din niya. Nasa Consumer Act yun. Pag na-misuse mo yan, the warrantor will not provide you the warranty. Okay, so yan mga partners ang tungkol sa ating, yung tanong ko ma'am kanina, yung hardware prices natin. Yung hardware, okay na. Yung semento namin, medyo mababa ngayon ang semento natin. Kasi alam mo na, tag-ulan na. Tag-ulan, okay. Problema nga lang aming mga cement dealers. So, 2,150 yung
215 yung NCC, Okay. 210 yung HULASEM. So magandang magpagawa ngayon kung hindi. Last year na kami naabot ng gumagamit. 225, Oo nga. 230. Hanggang 250 pa eh. Oo. Nagkaroon pa nga ng problema sa supplies. Okay, so sa ngayon, maganda magpagawa ngayon ng mga construction. Okay? Oo. Ayan, mga partners. At sa iba pa natin mga isinasulong na programa, ma'am, Marjorie, meron pa ba? Kailangan nating pag-usapan. Meron kaming mga consumer education sa mga schools. Okay. So kasi yung role ng DTI is to empower the consumers. Itong mga bata, pwede na nilang turuan yung parents. Kasi hindi naman namin ma-assemble yung parents eh. Hindi naman namin ma-assemble yung parents. So, meron kami isang case nga, yung napuntahan namin sa Alaminos na school. Sabi nung teacher, ma'am, ang nagsabi sa akin na pumunta sa DTI ay yung estudyante ko kasi nag-attend siya ng seminar sa inyo. So, effective yun. Tama. So, isi-share nila yung mga kasi mahirap i-assemble yung mga adults. Pero sa school, nandun po sila. At saka part po yan ng consumer education na requirement ng Consumer Act sa mga eskwelahan. Eskwelahan. So, nag-i-school na rin po kayo at sana rin, maganda po ito kasi kasama pa rin sa pag-aaral ng mga bata. Oo. Part kasi ng kwan nila yon, part ng kanilang curriculum. Nakasali ba sila? Oo, integrated po kasi yon kasama. Okay. So, meron po kami program sa kanila. So, college and high schools. Meron kami. So, lahat na po ba ng kwan dito sa Pangasinan, nabisita nyo na po? Or? Umikot na nga kami, doble na eh. Yung isang doble na? school, Okay. iba na namang batch. Kasi nag-graduate naman yung mga bata. Tama po. So, meron kami August 23, August 3. So, ginagawa namin yung ganun na ma-advocate. And sinasabi namin sa mga bata, wag niyong i-keep ang information na yan. Please help us disseminate. Kasi meron po silang mga info materials. Okay. Na ibibigay. So, how to complain, consumer act primer, warranty, mga ganun. Bibigay namin yun sa mga bata. Okay. Marami po kaming natatanggap na text din po, mama, kahit nung wala, kasi katatapos nung last na nag-kwan tayo dito. About sa negosyo center, sa mga ano po yung mga serbisyo po doon, sabi nila, siguro first time na nakinig, hindi na abutan yung atin pong topic, itong pagtalakay doon sa negosyo center. Madam Natalia, saan po yung mga negosyo centers natin ngayon? Ilan na po ba para at least malaman po ng ating mga kababayan kung para saan hindi na sila pumunta ng Dagupan. Pinakamalapit na lugar kung saan sila pwede. Ma'am Natalia. So, mayroon po tayong siyam na existing negosyo centers na Marami ngayon. na po, okay. Siyempre dito sa Dagupan, sa may DTI office, mayroon tayo sa Alaminos City, sa may Bolinao, then meron tayo sa Lingayen, sa mga Taram, sa Bayambang, sa Rosales, sa Tayug, ang ating mga negosyo centers at mga Taram. So, siyam. Then, this July, we will launch the negosyo center in Binalonan. Opo, At least Binalonan, malapit-lapit opo. doon. Okay. At saka, susunod po ay ang Urdaneta City. Ayan. Yun, Urdaneta kasi maraming taga-Urdaneta Opo. nag-text po sa atin. Ang ano po natin, ang serbisyo po ng negosyo centers, una po, pinaka-basic po yung business name registration. Hindi na po nila kailangang pumunta dito sa Dagupan upang magrehistro ng kanilang business name. Pwede na po silang magrehistro doon po sa negosyo centers. So, business name registration. At the same time po, business consultancy po. Mayroon tayong business counselor po doon na kung mayroon kayong gustong tanungin tungkol sa pagninegosyo, gusto ninyong magpa-advise kung ano ang mga dapat ninyong gawin patungkol sa mga gagawin ninyo sa inyong negosyo, ay pwede kayong magtanong doon po sa negosyo center. At the same time po yung mga trainings. Tanungin po ninyo kung anong trainings ang mga available at kung ipalista nyo ang inyong pangalan kung ano yung gusto nyong training para sa ganun kung mayroon pong training sa nearby negosyo center or doon mismo sa negosyo center ay mabibigyan po kayo ng abiso kung kailan ikakandak yung training. But we are not limiting naman po doon sa training. Kung mayroon kayong nais na malaman, halimbawa,
costing and pricing. It's not necessary po na isi-seminar yon. Pwede yun na i-one-on-one consultation. Okay. Kasi depende po yun Sa sa produkto niya. produkto niya. Opo. At the same time po, doon po sa negosyo centers po natin, kung may mga produkto po kayo na gusto niyong ipa-label, ipa-designan ng label, ipakita po ninyo ang inyong produkto at tutulungan po kayo kung paano natin mai-improve ang inyong mga labels doon sa negosyo Lalo na sa center. packaging, ma'am. Opo, sa packaging and labeling po natin. So, all other matters relating to your business, kung gusto po ninyong tanungin, marketing, kailan ang trade fair, kailan ang mga exhibits, tanungin po ninyo doon sa negosyo center. They are aware po doon sa mga naka-schedule po natin na mga trade fairs and exhibits po. So, yun po yung mga services po ng ating negosyo center sa ngayon. Also, yung registration din po ng BAMBI, yung Barangay Micro Business Enterprise. Pwede na rin po kayong magrehistro doon sa mga negosyo centers po natin. So ano po itong BAMBI, ma'am? Ano po yung layunin po nito? Anong kahalagahan? Ang BAMBI po ay ito yung isang batas po na kung saan ang mga maliliit Barangay Micro Business Enterprise with a total asset size of 3 million and below, they are considered Barangay Micro Enterprise. At sila po ay pwedeng magrehistro sa DTI. Dati po ang registration ng BAMBI ay sa munisipyo. Okay. Sa Treasurer's Office, nagbabayad sila ng not more than 1,000. So, 1,000 pesos and below ang binabayaran nila. Pero nung nilipat po ang registration ng BAMBI sa negosyo centers, since June 2016, pag irehistro po ninyo sa amin, sa DTI through the negosyo centers, libre po. Wala na kayong babayaran. So, ano po yung benefits po na makukuha po ninyo dito? Una po, you are exempted from paying income tax from the income derived from the business. So, yun po, income tax exemption. Pangalawa po, exemption din po sa minimum wage law. Kung micro-enterprise pa rin po kayo at hindi nyo pa ma-afford yung atin pong minimum wage rate, ay pwede po kayong ma-exempt po doon. So, pwede kayong magbayad ng worker ng lesser than the minimum wage. Pangatlo po, you are given priority. Pag BAMBI registered ka, you are given priority to training, seminars, and even to financial assistance. Okay, so napakahalaga. At meron din akong natanggap na text, ma'am. Meron pa kayong online registration sa business name din sa inyong website, ma'am? Opo. Ang pwede po kayong mag-online registration po ng inyong business name. Kaya lang po, after na online registration po ninyo, dalhin nyo rin po yung registration nyo kasi yung issuance of the receipt and the certificate is doon pa rin sa negosyo center. Okay, so, pwede pa rin mag-register doon, pero kailangan ka pa rin pumunta sa negosyo center for the payment and the issuance of the certificate. Opo. Meron ba tayong e-payment or hindi pa ho na serbisyo? Wala finalize pa. We no work out po yung sa GCash, pero as of now hindi pa natin na-i-implement. At least mas magandang pumunta sa negosyo center kung kagaya ng mga sinabi po ninyong mga katanungan nila ay masasagot po agad doon. Okay. So, lahat po ba ng atong negosyo center ay equipped na po tayo sa mga personnel na sasagot ng mga binanggit niyo pong mga serbisyo, ma'am? Continuous po yung capability building natin para sa ating mga negosyo center staff. Actually, next week ay naka-training ulit sila lahat. Tinutulungan natin sila to equip them sa lahat ng mga katanungan ng ating mga entrepreneurs na pumupunta doon sa negosyo centers. Okay, so yan mga partners ang tungkol po sa negosyo center. At least nalaman po natin. Ito po kasi maraming katanungan na nare-receive po natin dito sa ating programa. Na after nung nagprograma tayo, Ma'am Marjorie, ay dami kasi siguro ano nila yung ating pong talakayan na narinig po sila. At at the same time yung ating Facebook na noong napakinggan nila o na-replay na pinanood yung ating programa, maraming post sa Facebook tungkol po sa mga katanungan. At syempre, wala naman po kayong sumagot dito. Kaya ngayon ay nire-raise ko na po yung mga
question po ng atin pong mga viewers natin at mga listeners po natin. At least said naman yung atin pong mga raso at atin pong mga sagot sa atin pong mga viewers po natin. Okay, at kulang na po yung ating oras, mga kapartners. May Facebook din ang DTI Pangasinan. Yes, so, pwede okay. naman po nilang i-throwback yon sa amin. Kung minsan, sinasagot na namin sila sa Through post din Oo, po. through posting din yon. Tinatanong nila kung paano po mag-register ng business name, okay. ano mga requirements. So, sinasagot na namin po sila. Para pagpunta nila sa mga negosyo centers, kompleto na yung requirements. Ano po yung page natin, ma'am? Facebook page natin? Ng DTI Pangasinan. DTI Pangasinan. So, napakasimple. Search lang natin ang DTI Pangasinan para malaman natin lahat ng serbisyo ng DTI. At sa mga viewers po natin, kung gusto niyo pong i-replay pa itong ating i-search lang po rin ang DZRD Sunshine Radio para malaman po rin nyo baka yung mga tanong po rin ay nasagot na po ng ating mga speakers ngayon para at least ma-inform po kayo sa tamang guidelines, patnubay natin kung paano ang mga negosyo po ninyo ay mas lalong mapalago po natin, mapaunlad sa tulong po ng DTI, mga partners. At sa panghuling mensahe po ninyo, Madam Natalia, mga paalala pa rin, kung meron kayong mga events na gagawin in the future, mga schedule po ninyo ng mga activities, please go ahead, Ma'am Natalia. Maraming salamat po. Unang-una, nagpapasalamat po kami sa DZRD Sunshine Radio for continuously giving us the opportunity para mailahad namin ang aming mga programa sa ating mga tagapakinig. At maraming salamat din po sa mga nakikinig sa atin sa DZRD. And sa mga Facebook viewers natin, saan man kayo dako. Maraming salamat at inaanyayahan po namin kayo na kung mayroon kayong gustong tanungin, mayroon kayong gustong malaman tungkol po sa mga programa po ng DTI, ay magsadya po kayo sa aming mga negosyo centers o dito sa aming tanggapan sa 2nd floor, Star Building, Arellano Street, Dagupan City, or you can call us at telephone number 515-3183. Meron ba kayong text line, ma'am? Wala po. Walang text line? Okay. Wala kaming text sa line. na lang, sa Facebook na lang Okay, siguro. Doon na kayo magtanong, i-post ninyo yung tanong ninyo sa Facebook. Sasagutin niya ni Ma'am Marjorie. Okay, at Ma'am Marjorie, mga panghuling mensahe natin. So siguro yung advice po namin sa consumer is to practice their consumer rights and to be responsible enough. Kasi yun yung sabi natin, a well-informed consumer is the best protected consumer. Okay, so salamat po, sir. Okay, at maraming salamat mula sa ating kapartners ng DTI Pangasinan. Sa ngalan pa rin ni Sir Peter Mangabat, ang ating Provincial Director, at nakapanayan po natin si Madam Natalia Dalate at si Ma'am Marjorie Loresco, ang ating po mga espesyalista sa DTI, mga kapartners. Magbabalik pa rin ang kapartner ng bayan makalipas sa ilang mga paalala. This program is brought to you by City Central Department Store, which offers Panasonic and Sharp brands of washing machine, air conditioners, and refrigerators, located at A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. For more details, contact Alfonso Chan, proprietor. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Sa layuning mas mapaganda ang serbisyo ng Sinpelco, ay ipinapatupad ngayon ang paglilinis sa mga data records ng bawat miyembro. Sa ilalim ng sanitation program ng Sinpelco, ay tinitiyak na ang miyembrong nag-uukupa sa isang bahay o gusali ay aktibong makakasali sa anumang aktibidad ng Sinpelco, lalo na ang pagboto sa mga board of directors na magre-representa ng kanilang area. Kung ang orihinal na miyembro ay namatay na, dalhin lamang ang death certificate sa Sinpelco office at mag-apply naman ang papalit na kapamilya nito bilang bagong miyembro. Kung ang bahay naman o gusali ng orihinal na miyembro ay naipenta na, ay mangyari lamang na dalhin sa Sinpelco ang deed of sale o kaya certification ng barangay captain na sila na ang bagong okupante ng bahay at notaryadong affidavit of new occupant para ma-i-apply ang pangalan ng bagong miyembro. Huwag po nating ipagwalang bahala ang programang ito ng Sinpelco dahil ito ay para sa kabutihan ng lahat ng miyembro. Para sa karagdagang katanungan o anumang hinaing o suwestyon, tumawag lamang sa Sinpelco Hotline 532-2222 o pumasyal sa pinakamalapit na tanggapan ng Sinpelco. Ano ang pangatlong kumainment, Mang Moy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba?
5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Korek ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-Mints para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Buhay mo! Ang buwan ng Hulyo ay kinikilala bilang World Blood Donors Month. Ang DOH Region 1 ay nakikiisa sa buong mundo sa pagbibigay pugay sa mga modernong bayani na walang sawang nagbibigay ng kanilang dugo upang makapagligtas ng maraming buhay. Sa mga nagnanais na mag-donate ng dugo, makipag-ugnayan lamang sa mga malapit na DOH Hospital. Mag-donate ng dugo upang makapagligtas ng buhay. Isang paalala ngayong Blood Donors Month mula sa DOH Region 1. Welcome to Roheim Farm and Resort at the heart of San Fabian, Pangasinan. A new perfect place to relax and enjoy. A new place to appreciate nature with soothing ambience and distinctive cuisine. Roheim Farm and Resort, a venue to enjoy artistic and sophisticated space to make your event a success. From the amenities, event hall, best for 200 to 300 guests, swimming pool, mini jacuzzi, fishing spot, and room accommodation from standard, deluxe, and family room, similar to mini apartment. What are you waiting for? Book now to experience what Roheim Farm and Resort offers. For more inquiries, please contact Madam Litz at 0920-494-2087 or Herbert at 0917-820-1979 or 0920-919-2399. May mabuting pagkakataon para sa aming mga OFW na mas makaipon pa. Buti na lang may SSS FlexiFund. Panatag loob ko sa aking ipon. Garantisadong may dagdag kita. Sa FlexiFund, ang pinaghirapang kitain, nalalagay sa ipong mas may pakinabang. Pwedeng pang matrikula, bahay, negosyo. Pagretiro ko, mas ginhawa. Mga kababayan, para sa dagdag ipon, mag-SSS FlexiFund na. Makipag-ugnayan sa SSS tungkol dito. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Nagbabalik ang mga kapartner ng bayan. Kapartner Bulletin. Okay, ang oras na po natin alas 11:26 na po ng umaga. Oras na hatid naman po sa atin ng Great Taste Pigar Restaurant. Pag-aari po ito ni Sir Romel Cerezo. At subukan nyo po makapartner. Tikman po ninyo ang kanilang bagong garlic fried chicken for only 250 pesos. Free delivery po yan. For a minimum of 500 pesos na order po ninyo, i-deliver nila yan ng free dito lang po sa within downtown proper, mga partners. Kung mag-order po kayo ng kanilang garlic fried chicken, napakasarap yan. Okay? Located po sila sa Gomez Street, Dagupan City. O kaya kung mag-order po kayo, mga partners, tawagan nyo po, i-text ang 0908-979-1669. Ulitin po natin, 0908-979-1669. Yung mga orders ay hanapin po si Sir Romel Cerezo, ang ating owner manager ng Great Taste Pigar Restaurant sa may Gomez Street, Dagupan City, Pangasinan. Okay, at para sa ating public announcement, mga partners, sa araw na ito ay marami pong open ng mga job opportunities po natin. Ngayong araw ay ongoing ang atin pong jobs fair dyan sa may Peso Office Lingayen. Maraming mga local positions at mga trabaho abroad naghihintay po sa inyo. Mula doon sa ating mga skilled workers, sa mga construction workers natin, hanggang sa mga ang ating pong DECORP naghahanap ng kanilang cadet engineer, lineman trainee, legal associate, line inspector assistant. Ang Guansun din po naghahanap ng bookkeeper, cashier, technician, field specialist sa office staff, telemarketer. Maging ang atin pong Jollibee at Jolly Magic, naghahanap sila ng service crew, riders at management trainees.
Ang Palawan Express naman, branch cashier ang kailangan po nila. Ang Honda Cars, accounting staff, technician, liaison officer, sales executive, at marami pang ibang mga oportunidad. Maging sa abroad ay marami pong naghihintay ng mga domestic helpers para sa Hong Kong, Malaysia. Sa Singapore, caregiver po naman. At sa Dubai, cleaners, nurses, stylist, at mga travel agents sa bansang Italia, mga kapartners. So napakarami yung atin pong job opportunities para sa ating mga kababayan, mga kapartners. Okay, at inyo pong habulin ang atin pong job fair dyan sa may Peso Office Lingayen. Hanggang alas 5 po yan ng hapon. Habol po kayo ngayong araw, July 18, mga kapartners. Bukas ay wala na, okay? At marami pa, pero marami pang mga naka-schedule naman na mga jobs fair ng atin pong Pangasinan Peso Office natin. Okay? At yan mga kapartners ang kabuuan ng atin pong programang Kaparte ng Bayan. At nagpapasalamat muli tayo sa atin pong nakapanayam kanina mula sa DTI Pangasinan. Okay, at sa ngalan po ng ating nakasama sa teknikal, ang atin pong co-pilot, Engineer Rosito Bautista, ang ating mga producer, Madam Juvie, sa pamamahala pa rin ating station manager, Roger Cudnita. Ako naman po ang iyong kapartner, Benji Lagaso. At sa buong patnubay pa rin ang ating pong chairman ng Sunshine Media Network International, Pastor Apollo Sigibuloy. Maraming salamat. Abangan po ang susunod na programa. Inyong napakinggan ang Kapartner ng Bayan.